first ay bata. Baka. Malusalan all. Next guys is nangutot mo kainki. Next. Sunod guys ay bawang. No? Bawang. Walang kukontra, ito yung recipe namin. Ito yung paraan ng pagluto namin ng buttered shrimp. Wala ng butter. Chef. Ba't may sili agad? Di ba, Inky? Hindi tangan ako. Sige po. Mo mag-himo din sa iyo balay? Last time wala nalimot ko. No! Grabe nakahala ka na! Usa lang wala. Sige, tanggalan na Tama ako. na. Halang na ba itong last time dito sa inyo? Isa lang man eh. One piece. Wala na ako gibutang ng ito. 2 piece. Di, murag. Halata, di ka magpakaon. Ano, nasunog na lang. Nasaba ka ayo ko. Hindi, yung susunod tayo. Nasa naman eh. Na-pressure ko. Wow, sarap! Alright. Saan lang yan? Nagpangalaw naman ito. Saan lang yan? Yung pag-order? Wow guys, nagkabalingag ang ano. Mga kata ni pinakahilong. Sige lang guys. Nahiraan ko lang mo yung kanina kay ano ko lang yung nakapag Kaya ka pa ng sili? Okay na. Isa na. Ako din yung marami. cut ko na po siya para dalawa na. Sarap mo. Isa. Siya ba ito yung sinigang? Sinigang siya. Kaya kung didagang pa niyo butter, murag mo. Yummy. Alat na.
Okay ro. Oh, honest. Okay ra lagi. Labas sa ino. Or, Kaya ko ang pani. May nga ko nimo. Pero medyo halang. sila kang paghalang? Bago sa ko. Hello. Sige lang kay panitan na ako. Morag, Alat no. oo, gamay. Sa dugang yung mana Sprite. Dugang yung Sprite. Ani? Asay ka ni. Sprite man eh. Wala na yung Sprite nga. Napo may dito. Di ka to man yung giun sa spring. Ang mga ba? stream. Oo, ano na iyang. Sumura na, may sabaw.